Yung langit. Hindi mo siyempre. Yan! Nanananin lang natin ang bato-bato yan. Ano pedala ng side yan eh.
Nakakaya ba? Ayan po. Anay ka kaming narap na. Pwede ka magigala dito? Siyempre may mga yan. Atas. Dana ba ito talaga? So tingnan ito sa niya ano, flat na. Matad mo. Ali, luha. Nakuha mo niya yung phone. Sige, huwag kita mo yung phone. Ito na yung pinakamaliit. Totoo? Oo, ito. Wow, hindi na yung pinakamalati. Nakakain. Hati na tayo. Tayo, dua pa yun yun. Dua pa yun yun. Nana? Ay, nanay, dyan yung nag-bulldog. Been a long time. So, nagpakabake mo. Kasi kayo ng door top. Sigod pa niya. Yan ka? Or putek. Hello. Ano na ito pinisip? Snap up. Magpas na ganito.
Kaso, you need that ba to? Are you sure? I know, binhatak pala yan, no? Are you sure ganito? Yep. Nakanyan na. Hmm. Sakit. Yeah. Dami ba? Saan natin palang gamitan? Ito naman. Effective ya? Kasi niya, malati siya. Wala diya sakop na.
dungos kanta pero ng kanyaman Pero may tundo tayo. Saan si Bakanda? Metod tayo. Ali, ito tayo sa iyo. Oh, bulat. Pa rin naman lasa. Hindi no, dagdagan ko meto pa. Kasi dakal naman sa uti. Ay, balta mo. Nakuburin mo kaya be. Siyempre, malungkot ka pag ala, bonus ka eh. Matik naman eh. Bakit ka? Kasi ka nalupapabidyo pag kaya na. Yan, nakadagol na teta. Ano na teta? Lobster lang yan. Lobster something. Kaya siya Bakit na? Wala kami gunting. Ah, tingnan mo din ba siya? Yung kaya ko, sweater ko, makadwa ako medyas. Tapos baka, ano yun eh? Dress ko pa. Sabi ko naman Parim eh. lang. Kailan ba rin? 19? 19 yun. Isa na akong lukluk yata ang bayo ko luklukan. Ano natin itong... Eh mamang, hindi ka lambat. Dagli boss, bagluto namin. Ah, okay. Ano yan? Dahil na balang... Kaka-tiktok mo, ano din? Minisir mo niya man. Inayin nga bigas yan para yung langit. Bakit nagano rin lobster, oh? Eh, shit. Ay, shit. Wala tayong gunting. Wala kaming gunting. Hindi kaming gunting. Ito ka na may pinsan. Kasi hindi naman siya pa. Ginabilin din. Hindi pwede na yung... Yung kito, ano lalagay? Ano? Yung sa... Happy birthday to you. Hey, hey, hey. Happy birthday. Hey. Happy Happy birthday to you. Alma, hirap ka na rin ng chopping board. Kay Jill baka meron. Wala. Serious mode. Ito ating sports mode.
Shopping board? Gani ang chopping board? Try ko nga. Ay, never mo kali. Warm na lang. Hindi mo siyempre south. Lututan naman din eh. Oo. Nasira naman siya, isa bulot ko na nga di ba? Ano, pamitik na pamukin tibo na. Na? Okay. Pagi. Lalo nyo rin tapusan eh. Doon, Carls. Yung malinis na table. Hey. Bili tayong vacuum. Ha? Bili tayong vacuum. Oo. Pero hindi tayo mangingiram na kanya. Oo nga. Kulay black. Baby.